Magandang araw mga ka-foodie! So for today's video, isi-share ko sa inyo itong simple pero masarap at masustansya. Sure na sure ako na magugustuhan ito ng inyong buong pamilya. Kung bago ka lamang sa aking channel, please do subscribe para lagi ka updated sa ating mga upcoming videos. So sa ating lutuan ngayon ay maglalagay lamang ako ng 2 tablespoon of salted butter. Pwede rin kayong gumamit ng margarine. Higisahin lamang natin itong sibuyas natin. Pag ganito na itsura ng ating sibuyas at nagbago na ang kanyang kulay at itsura, ay ilalagay na natin dito or gigisahin na rin natin dito ang ating bawang mga ka-foodie. So minced garlic lang din ang ginawa ko sa ating bawang. Pero hindi natin siya gagawin tostado katulad sa mga previous videos natin. Hindi sa lahat ng oras ay masarap ang toasted garlic sa ating mga niluluto. So ngayon mga ka-foodie, ilalagay na natin dito ang ating 2 cups of broccoli. So, ganito ang itsura ng aking broccoli kasi inilagay ko siya or gumamit po ako ng food processor. Kung wala kayong food processor, pwede nyo siyang mano-manong hiwain ng maliliit. At maglalagay lang din tayo dito ng 4 cups of water. Optional mga ka-foodie, pwede kayong maglagay dito ng 1 piece of chicken cube para pandagdag lasa lamang. And then 1 teaspoon of garlic powder, 1 teaspoon of black pepper, and half teaspoon of salt. So, antayin lamang natin ito kumulo at least 10 minutes kasi kailangan nating lutong-luto or malambot na ating broccoli. So, ngayon, kung mapapansin natin mga ka-foodie, lumulutang-lutang dito ang ating mga sibuyas at ang ating bawang. Hindi smooth ang ating soup ngayon. Mamaya, may gagawin tayo dyan. Paano siya magiging smooth or creamy ang ating magiging soup. So ngayon, bago ang lahat, titikman muna natin kung okay na or sakto na ang lasa. Kung sa tingin nyo ay mataba, magdagdag kayo. Kung kulang, magdagdag kayo ng sabaw. So nasa sa inyo na kung ano ang panlasa nyo. So ngayon, gagamit ako ng hand blender para maging fine or maging smooth ang ating soup. Kung wala po kayo hand blender, mga ka-foodie, pwede kayong gumamit ng blender lang para maging smooth ang inyong soup. So ganyan lang kadali ang ating gagawin. So we have to make sure mga ka-foodie na yung mga sibuyas, bawang, at saka yung ating broccoli ay talagang magiging smooth siya. Pero of course mga ka-foodie, hindi talaga natin mapapaliit or magiging smooth ang ating broccoli kasi magkakaroon pa rin siya ng mga small particles dito na hindi natin maiiwasan. But yung ating sibuyas at bawang kung mapapansin nyo ay wala na hindi na siya palutang-lutang sa ating soup. Tingnan tutuan ngayon ay gagawa tayo ng cream. Maglagay tayo ng 1 tablespoon of butter. Pwede rin kayong gumamit ng margarine. And then mag-add tayo dito ng 2 tablespoon of all-purpose flour. Haluin lang natin mabuti mga ka-foodie. At this point napansin ko ay kulang pa lang aking lagyan na butter. So nagdagdag na naman ako ng 1 tablespoon of butter. So dapat maging ganito ang itsura niya mga ka-foodie. So ganyan dapat siya. So ngayon mag-a-add na tayo dito ng 1 cup of cream. So any brand ng cream na prefer nyo, pwede nyong gamitin dito. So ngayon, gagamit pa tayo ng wire whisk. Kung mapapansin nyo kasi medyo buo-buo. So makakatulong ang wire whisk na to para matanggal ang buo-buo ng all-purpose flour natin sa ating cream. So ngayon, nag-add din po ako dito ng 1 cup of fresh milk. Pwede rin kayong gumamit ng evaporated milk. So ngayon, haluin lang natin mabuti and then we have to make sure na hindi magbubuo-buo ang ating flour. So ngayon, tinikman ko lang din kung okay na. Pero mga ka-foodie, hindi ko na dinadagdagan ng mga asin or anything na seasoning itong cream na to. Kasi ang nagdala talaga ng lasa dito, yung broccoli kanina. Yung broccoli soup na ginawa natin noong nauna. So, hinahalo ko lang siyang mabuti at gusto ko ang maging consistency niya is medyo malapot-lapot. So, kaya at this point, hindi pa niya na-achieve yung gusto kong consistency. Kaya hinahalo-halo ko lang siya ng mabuti at hindi ko siya tinitikilan. Kasi kung hindi, ay mamumuko siya. So, ganyan lang. So, ngayon, pag ganito na at na-achieve niya na ang gusto mong desired na consistency na medyo malapot-lapot, ilagay na natin siya sa main soup natin yung broccoli. So, ganyan lang siya kadali at pwede nyo na siya serve sa ating pamilya. At sure na sure ako mga ka-foodie ay magugustuhan nila itong creamy broccoli soup. Sobrang healthy nito mga ka-foodie. Alam naman natin ang health benefits ng broccoli. So sana nagustuhan niyo ang ating recipe for today's video. Hope you like this and then please to subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa ating mga bagong recipe sa ating channel. So until next time, bye!